Okay, kamusta mga kaibigan? So today, we decided to make some reaction video regarding the bus lane. So medyo nakakalito kasi siya. So from this video, makikita nyo na itong bus na to nasa labas ng yellow lane o bus lane. Sa kanan, makikita nyo yung bus lane. Maluwag naman, pero the bus decided na sa labas siya ng bus lane, pero hindi siya hinuhuli. Eh nung minsan nagkamali nga ako, dito ako napadaan sa loob ng bus lane. Hinuli ako. Pero nakapagtaka. Ayun. Maluwag sa kanan, pero yung bus na sa labas ng bus lane. And to think na mayroong mga MMD enforcers dun sa kanan. Ayun, nagkukumpulan sa kanan. Mga naka-blue. Hindi nila hinuli to, no? Tapos makikita nyo, ayun, hinahabol siya ng mga tao. Sumasakay sila sa no loading zone. Ayan. So, ulit, balikan natin, no? Ayan. Ang luwag-luwag doon sa bus lane, pero pinili niya dito sa labas. Kasi minsan, parang nakaugalian na natin mga Pilipino, no? Always shortcut. Ngayon, kaka-shortcut natin, hindi natin napapansin na aano na natin yung ugaling manlamang sa kapwa. So, dito, maluwag naman eh. Ang dami ang tao nag-aabang, ang daming pasahero. Pero di ko alam kung saan sila sa anong ruta ang gusto sa kanya ng mga tao at anong ruta na ito. Bakit siya umiiwas doon? Di ba? Kapagtaka lang na talaga. May mga enforcer doon sa dulo, kukumpulan sila. Hindi nila hinuhuli to. And hindi rin nila kinokontrol yung mga tao na nag-aabang sa hindi tamang sakayan. So ayun lang po, nakapansin ko lang kasi ito sa post ni Sir Bong noong nakaraang araw. Same area. Okay? So next video tayo. Okay, next topic naman natin is e-bikes. So alam naman natin na kahit sino pwede mag-drive ng e-bikes kasi napakadali niya i-drive eh. Wala naman siyang clutch, automatic siya. And sa sobrang dali niya, kahit mga bata pwede magmaneho. Tignan mo. Muntik pa makabangga ng tricycle. Ayun. Tikan na. So, ano nga ba ang batas na sumasaklaw sa e-bikes? Kasi kung titingnan mo yung motor niya, kung doon tayo mag-e-base sa kapasidad ng makina ng e-bikes, hindi siya pasok doon sa rule na nagsasabi na dapat merong lisensya ang nagmamaneho ng e-bikes. Kaya, pinapayagang mag-drive ng e-bike ang kahit sino, kahit ang mga batang ito na walang adult supervision. Pero kung titignan natin maigi, oo, marunong siya kahit paano, pero mali. Walang adult supervision. Lalong-lalo na, hindi pa alam ng bata ang road safety at karamihan ng road rules, traffic signs, etc. No? So para sa kaligtasan ng batang ito, sana po yung magulang hindi nyo hinahayaan mag-drive yung mga anak nyo ng e-bikes lalo na kung hindi kayo kasama. So, mayroong enforcer. Eh, hindi nyo naman pwede tigitan dahil wala naman siyang panikit. Pwede niya pagsabihan, pero magkukosan siya ng traffic. So, sana yung mga magulang, huwag po natin hayaan yung mga anak natin na mag-drive ng e-bikes sa lalo na sa mga main road. Siguro kung sa loob ng subdivision, okay lang. Pero sana meron pa rin adult supervision kasi hindi natin masasabi ang disgrasya. Hanggang sa susunod na video po, ito po ang aking Dashcam Journals.